Hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to another episode of AJTV Video Avenue. Today is November 21 at ngayon po ay magkakaroon kami ng second wave or second batch of distribution of relief mula sa Oplan Ayuda. Again, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga tumangkilik at mga nag-donate sa aking programang Oplan Ayuda. The other day on November 18, we already have distributed 110 relief goods to 110 families. So yung target natin nung unang batch natin is 100 pero may sumobra kaya naging 110. Tapos ngayon pong araw ay magkakaroon naman tayo ng second batch of relief distribution for another 100 families. At ngayon po ay ang ibibigay po natin sa kanila ay tigi 1 kilong karne sa 110 families. So nandito po, nagpe-prepare na kami ngayon para maya-maya before lunchtime ay i-distribute na namin ito. Ayun po, dalawa pong baboy meron tayo. And ayun, yung dalawa. At for sure, aabutan ng 100 kilos yung combination nitong dalawang na to. So, ayan, maya-maya magkakaroon tayo ng distribution. I am going to allot 30 kilos sa Barangay Cabcab dito sa San Andres, Catanduanes dahil sila talaga yung nakapag-udyok sa akin para mag-initiate nitong Oplan Ayuda. Kasi nung time na pumunta ako dun sa barangay nila, naiyak talaga ako sa situation nila dahil talagang ang daming affected sa kanila. Halos lahat ng bahay washed out. So, for the past few days, nakita ko rin na hindi pa sila hindi pa sila talagang lubusan na nakakapag-ayos ng kanilang mga kabahayan. At we're going to allot 30 to 40 kilos or 30 to 35 kilos dun lang para sa Barangay Cabcab. So, pagkatapos po nun ay maglilibot kami at mag-relief kami on the spot. Pupunta naman kami sa iba-ibang barangays at titingnan namin kung sino-sino pa talaga yung mga hindi pa nakakapag o lubusang nakakapag-ayos ng kanilang bahay. Kumbaga yung situation nila ay talagang lugmok na lugmok. And on the spot, pag nakita natin na talagang wala pang kaayos-ayos yung kanilang bahay at talagang wala pa silang bubong and talagang inhabitable pa yung lugar or medyo talagang pinipilit lang nila doon na matulog at tumira kahit na hindi pa ganun kaaya-aya yung lugar, yun po yung mga bibigyan natin ng ayudang ito dahil limited lang naman po ito for 100 families. Welcome back to my channel. Ito na tayo ngayon at inahanda na natin yung mga tigi 1 kilong karne para sa mahigit 100 beneficiaries. Actually, umabot siya sa more than 100 kilos. Yung target lang natin is 100 kilos but since umabot siya sa more than 100 kilos, yun pa yung ipamamahagi natin ngayon. So, binibilang nila kung ilan lahat. So, kasama ko dito yung ang ating distribution team, ang mga members ng San Andres Parish Youth Pastoral Forum na kasama ko since day 1. Again, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagsumuporta sa ating programa sa Oplan Ayuda, initiated by yours truly and along with my wife. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana marami pang tulong na dumating. And again, if you have not subscribed yet into my channel, go ahead and subscribe into my channel. Hit the subscribe button and that bell button so that you will be notified on the next video that I'm going to upload. And you can also share this to your friends. Share this video to your social media accounts para naman malaman at para naman maging inspirasyon sa lahat at malaman yung situation namin dito. Baka meron dyan na gusto pang mag-donate at makapag-donate pa. Hanggat merong nag-donate, meron tayong mabibigay. So maraming salamat, samahan nyo kami ngayon at i-distribute na natin.